Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripot. So today, pinadalan tayo ng Wacom Lucky 65 version 2 ng Gigaware at saka ng tatlong switches, sakto, di ba? So, gumawa ako ng video about dito, kinombine ko na sila. Switches ng Ako, tatlong switches. So, obviously, tatlong typing sounds ang maririnig nyo. Siyempre, keycaps rin. Z-Friend, side-printed keycaps, also from Gigaware. Check out muna natin yung Lucky 65 version 2. Pag open ng box, may shorter manual lang at yung napakagandang Lucky 65 version 2 bare bones na. Accessories include keycap and switch puller at USB Type-C to Type-A na rubberized cable. Agad-agad, in-inspect ko yung board at mukhang sawa na maging paa tong rubber na to. Natanggal yung isang rubber foot niya. Next na kinalikot ko syempre ay yung lagayan ng USB dongle niya. Ang cool kasi nito, ang ganda ng pagkakadesign ng magnetic cover nito. Huwag na rin natin kalimutan yung textured weight. Ayan, kita nyo? May lighting na nagbabounce. Kaya ayan o, mukhang rough talaga siya. Kasi textured talaga siya. Ang ganda niya, medyo kakaiba. At mukhang talaga nakakadagdag siya ng weight dahil di magaan tong aluminum board na to. Nasa around 1.1 kilos to. Wala pang anything, okay? Etong mismong aluminum board pa lang. Anyway, hindi pa yan yung pinakagusto ko sa board na to. Ang pinakagusto ko talaga dito sa board na to ay yung ball catch structure niya. Anong ibig sabihin nun? Eto, tingnan nyo. Napakabilis kalasin netong board na to. Okay, yung case niya, isang hugot mo lang. Okay, tanggal na siya. Sobrang thankful ako sa nakaisip nitong ball catch structure na to sa isang keyboard. Sana lahat gayahin nila, no? Ewan ko, depende. Siguro more on sa bakal lang siya applicable kasi baka mabali yung case. Depende, hindi naman siya ganun kahirap talaga kalasin. Parang meron lang konting, alam nyo yung resistance, di ba? Pero pag hinugot nyo, matatanggal lang rin siya kagad. At dahil nga mabilis siyang matanggal, ma-inspect na natin yung laman ng board. Sa ilalim, may EPDM foam and IXPE switch pad. Hinahanap ko yung 3750 mAh na battery pero wala eh. Di ko nakita, nasa loob siguro ng bottom case. Next, yung PCB niya ay south-facing na may mga ohmsen na hot swap sockets. Yung spacebar naka-north facing pala. Next, may PET switch pad, IXPE switch pad, and poron foam na rin siya. Finally, FR4 ang plate niya na flex cut. So tara na sa first build natin. So nilagyan ko yung Lucky 65 version 2 ng Ako Creamy Cyan muna. Okay, yung first build natin. And Z-Friend side printed keycaps. Yung parang pinkish gradient, yun yung side printed. Alam ko yung other variant, hindi ata side printed. Ewan ko, nakita ko sa picture lang. Okay, so ito yung first clicky switches ng Ako, ang Creamy Cyan. So, anong specs niya? Alam ko yung housing niya, both top and bottom, is PC material kasi transparent siya. And POM yung stem niya. So, kamusta naman yung sound niya? Tara, pakinggan na natin. So, okay lang. Hindi talaga ako fan ng clicky. Pero yun nga, clicky nga talaga siya. Okay? And by the way, hindi ko pala nasabi, lube rin pala to. So, next build. Okay, syempre, papalitan ko lang yung switch to Stellar Rose. Okay, so ito yung collab ng Ako with HMX na switch. Same with the next switch, yung mirror switches nila. Pero ito yung naging favorite ko dahil maganda yung tunog niya. Okay? So, ang habol ng Ako is parang deep clock daw. Okay? So, sa akin, nakuha naman niya, feel ko. Mapapakinggan nyo in a while. Pero, for me, parang medyo creamy clock. Ganyan. Ganda ng tunog. Ganda ng tunog. Yung material niya is PA12, both for top and bottom housing. So, yung buong housing. And T5 ang stem niya. So, a kind of plastic, ganyan. T5. Okay? So, tara, pakinggan na natin.
So yes, rinig nyo, deep clock, di ba? Deep clock. Okay, i-upload ko rin to sa YouTube Shorts ko, okay? So yung mga sounds niya with the different mic para marinig nyo kung, di ba? Syempre, dalawang mic ginamit ko, okay? So para marinig nyo yung differences. Yung mic lang naman yung mag-iiba, so depende sa pag-pick up ng mics, okay? So next switch is mirror switches. So ito yung, top housing is PA12. Bottom housing is modified nylon. So, hindi ko gets kung ano yung modified nylon. So, medyo nylon na rin. And yung stem niya is POC. Okay, so experience ko pala both sa Stellar Rose and dito sa mirror switches. Smooth and light ang pag-typing ko. Kasi, 37 gram force lang sila pareha. So, okay na okay naman siya for typing. Siyempre, pang game, okay rin siya. Sa totoo lang, depende na kasi sa inyo. Very subjective tong keyboard hobby na to. Okay? So, ako hindi ko siya hobby, pero yun nga. Pagdating sa keyboard, walang right or wrong. Depende lang kung ano yung trip mo. Okay? So, tara, pakinggan na natin tong mirror switch. Medyo higher lang ang sound nito, no? Medyo high pitch. Medyo. Mas higher pitch siya compared sa Stellar Rose. Kaya mas nagustuhan ko ang Stellar Rose. Alam niyo yung pagka-describe ko sa kanya is medyo, alam mo yung makulit na tunog? Okay. Medyo makulit yung tunog na itong mirror switches. Ewan ko. Yun lang yung definition ko. So, magkano yung nabot ng build na to? Okay, so yung Lucky 65 version 2 nasa 28 pesos. Alam ko halos same price lang siya sa version 1. Okay, so same naman, wala naman nagbago dyan. Tapos yung switches naman, itong HMX collab nila ng Ako, nasa around 1,690 pieces, mga ganyan. Then, 800 pesos for the side printed na Z-Friend keycaps. Okay, so totaling of 5,200 pesos SRP, puwera discount yan. Okay, so madadagdagan pa yan. Depende sa discounts na makukuha nyo. So for me, medyo mataas yung price niya. Pero depende kasi yan sa presyong makukuha nyo. At saka yung switches. Medyo naka-premium ata itong mga HMX collab ng Ako. So depende, pwede nyong babaan. Depende sa switches na makukuha nyo. Pero for me, maganda yung Stellar Rose. Ewan ko. Gusto ko yung Stellar Rose. If ever try nyo yung Stellar Rose, Creamy Science, so medyo bias ako na galit ako sa Clicky. So, diba? So, wag nyo rin kalimutan na VIA compatible tong Lucky 65 version 2. Nagamit ko yan, na-try ko yan. So, ayan, pinapakita ko ngayon sa inyo. So, ilalagay ko na rin yung JSON file siguro dyan sa description. Okay? If ever nabibili talaga kayo. So, thank you again to Ako and Gigaware for sending these. Nasabi ko naman na kanina na pinadala nila to. Okay? So, links will be at the description down below na lang kung gusto nyong bilhin to mga to. Huwag nyo kalimutan i-click yung links. Makakatulong sa amin yan. Okay? Mga content creator nyo. So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!